on all mobile devices. Frontliners, damayan, talakayan at aksyon tuwing linggo alas 3 ng hapon hanggang alas 4 kasama si Jude Ika. Jude Ika live sa DZRJ 8:00 AM Mega Manila, DZRJ Tera Radyo Bandido via Sky Cable Channel 224, TV Plus Boxes at Digital Radio Free to Air Channel 29 sa Facebook, www.facebook.com/DZRJ 8:00 AM sa YouTube, RJ News PH at Radio Garden app. Frontliners, damayan, talakayan at aksyon! Sa nakita po yung tol, is bumulot ng baril. Yung mic ko lang nagtarbulot ng baril. At pinalo sa akin, dito malo, sa ulong ano, sa ulo ako tinamaan. Ano kaya ang pakiramdam ng mga mismong biktima nagsusumbong sa amin? Malas lang talaga ng nalibiktima. At nagpakita na ang pulis na mukhang kapre. Bon Tulfo, tagapagtanggol ng naapi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutupi. Tulfo, tagapagtanggol ang naapi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutupi. Sinimulan ni Ate Aling at ni Kuya Mon, programa na binuo nilang dalawa noon. Mga krimen at anomalya ay lahat paon. Walang itis, lahat nasok, we never acted like a goon. Tawang unang sumbungan na bayan, di mo nakakailangan kung mag-alilangan. Handang-handa kang tulungan hanggat ikay nasa tama at wala sa kamalian. Siya ang nagsilbing kamay na pwedeng-pwede hawakan na wala na sandali at muling nagbabalik. Isinama ang anak sa pwersa na parang litig. Pinapakilala ang kanyang anak na malupit. Bon Tulfo ang pangalan, siya ang bago nating kakampi. Bon Tulfo, tagapagtanggol ang naapi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutupi. Bon Tulfo, tagapagtanggol ang naapi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutupi. Alright, yan. Magandang araw. Mabuting araw po sa ating lahat. Ito na ay inyong pinakapaboritong programa tuwing alas 3. Isumpo mo kay Tulfo na po. Ako po si Alvin Ferrer. Ojo. At ako naman po yung kuya ng bayan, si Kuya Mon. Ang original po na sumbungan ng bayan. Ano nangyari doon kay Bon? Yung audio mo, partner. Ah? Yung audio niya. Ayan, October 5. Inaayos niya ko yung kanyang audio. Ayusin, oh. October 5 na ngayon. Oh. At syempre, unang araw ng pasukan. Unang araw ng paggawa sa linggong ito. Kaya sana po kayo ay negative. Baliktad po man. Pasukan ng mga bata, ano? Mga bata, first thing ngayon sa public school. Oh my. Oh, kasi yung mga private schools matagal nang nag-start na sila ko yung August pa lang. Oo. Oh, kasi mga apo ko nag-start na matagal na. Yes, so. At ngayon yung public school all over the Philippines, aba napakadami ng enrollees natin. 24 may 24 million Kuya Mon. ang mga estudyante natin sa pampublikong paaralan. At marami ang tatanong, handa na ba daw sila? Handa na rin ba sila teachers? Diba? Ang mga teachers talagang... bago new blended. Talagang handa na yung mga teachers, pero... Ano ba yung, sino ba yung governor ng Cagayan, yung Mamba? Sabi niya, dapat bawasan daw yung sweldo ng mga teachers, public school teachers, kasi work from home daw. Sabi, kaya umani siya ng batikos. Parang napakaano naman yata nun, Kuya Mon. Napakabubong governor yon. Hindi niya alam na doble ang trabaho ng mga teachers ngayon dahil dito sa blended learning. In fact, kaya mas doble ang trabaho ng teachers ngayon. Kasi unang-una may effort sila, kailangan hindi nila nakikita yung mga estudyante nila, kaya gagawa sila ng paraan na mapapakinggan sila ng mga estudyante. Hindi naman pwedeng pagalitan nila yan online. Di ba? Hindi kagana sa classroom. Mas pwedeng mahirap. Oy, Juan, tumigil ka na dyan na mag-daldal ka ng daldal, di ba? Makinig, klase, makinig. Come on, behave, come on. Behave tayo dyan. Oo, mas mahirap ngayon sa poder ng mga teacher, Kuya Mon, dahil nga siyempre nangangapa sila through online ngayon, online. Iba siyempre, hindi pa ganun kapado. Zoom, via Zoom din, kung ito ginagawa natin. Yung iba ng mga guro, Kuya Mon, ano sila, yung meron silang pinamimigay na modules para doon sa mga malalayong lugar na hindi abot ng internet. Actually, ang isa pang nakakaano dyan, yung mga tablets, kulang na kulang, malaki ang kakulangan. Partner, Kuya Mon. Sa totoo lang, araw-araw po tayo nakakatanggap ng daing sa tablet, sa mga nako. Yung laptop. Opening ng klase sa public school. Sabi niya, okay, pupils, my name is Miss Prookies. Prookie. And then, kinabukasan, gusto malaman niya kung na nakuha ng mga, if the students were paying attention. Naalala. Niya, okay, class, sabi niya, ano ang pangalan ko? Ayun. Tinanong si Juan. Sabi ni Juan, alam ko pangalan mo ba mo? Crepias. Miss Crepias. Akala ko Kuya Mon sasabi niya, Miss Frank. Ayan, so anyway, Kuya Mon, Teachers Day din ngayon o Teachers Month, kaya binabati natin ang lahat ng guro. Teachers Month pa pala. Alam mo, tuwing nakalimutan ko magpasalamat doon sa mga guru ko. Yung mga guru ko, pag mga ganitong panahon, nag-text ako sa kanila, yung mga high school teachers ko na buhay pa. Kaya sabi ko, salamat sa tuturo nyo sa akin, kaya naging ganito ako. And they appreciated it. Yes. Parang utang na sa kanila yan. Naging ganito ako dahil sa inyo. Ayun, isa-isa kong text. Kasi nakukuha ko minsan yung mga text, yung telepono nila, nasusulatan ko sila, sabi, salamat, thank you very much, I owe you my education. I owe you where I am now. Kahit na palagi ka nalilita sa noisy students. Bakit palagi ka nalilito sa mga noisy? Si Juan. Siguro na panahon ng Kuya Mon, lagi yung pangalan mo, lagi nandun sa mga listahan ng noisy. Hindi. Lagi pinipingot ako sa tita. Lagi pa lang pinipingot. Lagi pa lang pinipingot si Kuya Mon. Pinipingot. Oh, o kaya pinapatayo sa ano, sa likod ng blackboard. Oo. Pinapatayo o kaya pinipingot. Stand in the corner. Pinaluluhod pa. Oh, ngayon ligtas na ang mga bata sa galit at pamimikot ng mga teachers kasi nga distance learning tayo ngayon. Eh, tsaka bawal na 'to, miski na hindi distance learning. Bawal na yung corporal punishment. Bawal. O yung corporal sa ng bata, oh, yung actually kuya man sa atin yun, nabutan ko pa yun, eh. Corporal punishment yun, nangingwelyo yung teacher. Nakakatakot. Nakwelyohan ka ba? Hindi naman. Nakwelyohan ka? Hindi. Hindi pa nangyayari sa akin yun. Oo. Ayan. So, kinongratulate na ni Pangulong Digong Kuya Mon ang DepEd, ang mga guro natin, dahil talaga sa pagsusumikap nila na maabot ng edukasyon ang kasuluk-sulukan ng Pilipinas. Meron akong nakita sa Facebook, yung teacher, eh, tinawid niya yung module, lumangoy siya. Yes. So, nakita ko yun? Ah, nakita na. Nag-viral yun. Lumangoy siya sa ilog para dala-dala, taas-taas na yung module. Oo, nakaano sa ulo niya. Oo. Pumupunta sila sa mga katutubo, mga katutubong estudyante, iyahatin sila. Yan ang mga teachers natin. Babawasan mo ba ang sweldo nun? Oo. Hirap na hirap siya. Governor Mamba, gusto mong bawasan yung sweldo ng mga teachers dahil work from home sila. Mas lalo nga mahirap ang work from home. Dapat nga dagdagan yung sweldo. Diba? Dapat dagdagan pa lalo. Hindi na rin siya ng competition, ng incentives. Humingi na ng apology si Governor Mamba. Pero sa kuryente. Wala na. The damage has been done. Ayun. So, sabi nga niya, Pangulong Digong, walang maiiwan sa edukasyon. Kahit na mahirap ka, wala kang pambiling tablet, wala kang gadget, modules ang ihahatid sa'yo ni teacher para matuto tayo, para matuto kayo. Kung wala kang tablet, may pill dyan. Pill. Meron daw pill. Eh kaya lang kuya po yung modules ng problema dito ng mga parents. Mga parent na mag-guide sa mga bata. Kasi yung module, ano yun eh, self-learning. Siyempre may mga hindi maintindihan yung mga bata. Kanino sila magtatanong, wala yung teacher nila. Kay nanay sila magtatanong or kay tatay. Yung mga estudyante na ang nanay ay walang alam. Wala ring alam. Yung mabigat. Oo, hindi rin niya maintindihan. Kaya nga, ano talaga? Yung mga magulang na magaling sa math dyan. Oo, yung sa barangay, pwede mag-volunteer yung mga taga-barangay kahit pa paano sa reading. Baka mamaya nahihirapan magbasa in English. Yung mga bata. Kailangan may magturo. Spelling. Spelling. Mathematics. Yung favorite ni Kuya Mon, mathematics. Ang daming sa spelling na lang. Ang sus, Maria. Basahin yung mga kumisan yung mga komento sa Facebook. English, My God. Sabi ko, nakapag-aral ba ito? Ayan. Kasi dinadaan nila kuya mo sa ano yung minsan na nakakalimutan yung tamang spelling dahil sa text. Ano may sina-shortcut? Sina-shortcut o iniiba yung spelling. Ganun na yung uso daw ngayon. Pero dahil sa ano yan, yung nauso ang text part na yun. Oh. Yung Digimon, ano yung Digimon? Digimon na text. Hirap kaya unawain nun. Ano mo alam yun, Kuya Mon? Digimon. Hindi ko nga alam kung ano yung Digimon, basta na-learn ko yung Digimon. Oo. Nakakagulat yun, ha? Iba yung word, iniiba-iba nila. Ang mga teenager na yun na makakulit. Ayan, so congratulations mga teacher at sa mga nanay natin at tatay. Pagtulong-tulungan na lang ho nating turuan yung ating mga anak, no? Ayun. Anyway, parang may visitation din naman kasi paminsan-minsan. Bisitahin ng mga teachers yung mga bata para ano na, ang masarap siya, walang exam. Merong first day of school doon sa Lanao. Sa, sabi, tinanong niya yung anak niya, oh, anong nangyari sa pasukan mo sa first day? First day? Unang araw. Yung unang araw, sabi, nag-drawing kami. Sabi ng bata, nag-drawing kami. Ano drawing? Nag-drawing ako ng cat. 100%. Cut. Nag-drawing ako. Cut. 100%. Magaling. Nag-drawing ako ng magaling. Pig. 100%. Pero nag-drawing ako ng pig. Sabi pa, doon pa lang sa buntot, suka na ako. Hindi niya may drawing yung baboy. Hindi pwede, bawal. Harap yan. Ayan, so ayan niya, hindi niya may drawing. Nagsuka na ako nung doon pa lang sa til. Direct til. Buntot lang daw. Buntot ba til? Nagsuka na ako. Oh, mga bata, mag-aral mabuti. Kaya lang wala, paano yun? Walang recess? Huh? Walang recess ngayon. Walang recess. Dire-diretso. Meron naman. Meron naman. Pwede, may break. Pwede namang recess na recess yan. Hindi ba kinig? Alam mo? Libre sa baon. Hindi lang libre sa baon. Pwede naman siya umalis na. Oh, yung mga pwede umalis sila sa kung saan nila sa wifi, ay sa ano, sa internet at ayaw nila. Pwede sila umalis. Pero yung sa module, ganun din. Lahat nila kung kailan nila gusto basahin yung modules nila. Kaya lang. Diba? Paano matututo yung mga bata? Ayun. Ayan. Pero yung mga, sa mga private school, Kuya Mon, may mga private school na may makakayanan sa buhay, may mga gadget, may laptop. Yung mga iba, ang parents katabi ng bata. Katabi pa yung turuan yung anak nila. Kaya ang galing sa recitation ng bata. Yung iba mga dyan, may belt eh. Saka ano, chinelas. Kawak-kawak. Ikinig. Kambali. Ano lang, medyo nakatipid lang ng konti kasi wala ng uniform, hindi na kailangan mag-uniforme, hindi na kailangan bumiyahe, wala ng school bus. Allowance. Nagluluto si nanay ng pambaon, yung mga ganyan. Wala ng baon-baon. Wala ng baon-baon. Yung baon ng bata, di ba yung PPP? Ano yun? Or PPA. Ha? PPP? PPP. Yung pang ano ito, poverty alleviation? Opo. Yung tatlong P, di ba? Tatlong, oo. Oh, yung... 4 Ps. 4 Ps, oo. 4 Ps. Anong ibig nga sabihin yan? Basta poverty alleviation yan eh. Ang dagdag, binibigyan ng gobyerno. Pantawid. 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 Pantawid, pamilya program. Pamilya program. Pantawid, pamilya program. Makakatipid na yung mga magulang. Kasi para sa bata yun eh. Nakatipid na kayo ha. Para sa mga dapat, para sa anak niyan. Eh, huwag ninyo yung mga panggingge o yung mga pansugal yan, ha? Sinusugal ninyo. Pangbingo! Pagbibingo na si nanay, pangbingo! Pangsakla! Hanap ng patay, pangsakla. Pangtaya sa wedding. O kaya pang-inom ni tatay. Huwag naman, no? Basta bigyan lang ng mga maayos na pagkain yung kanilang mga anak. Para tumalino, sabi nga nila. Wag ka. Kasi paano ka tatalino kung gutom ka? Di ba? Paano ka makapag-recite kung wala kang laman ng tiyan? Correct. Tama naman. Ayan. Sige, good luck po sa inyong lahat at maraming nag-alpisin na yung mga bata ngayon may pagkakaabalahan na. Hindi na puro laro, puro gadgets lang. May balik eskwela na lahat. Balik eskwela. takbo-takbo dyan. Oo. Takbo dyan. Alright, sige, Kuya Mon, mamaya po ang ating mga nakahandang sumbo ngayong araw na ito. Ito, mainit palagi itong usapin na to tungkol sa singilan ng kuryente. Oh. Yung Meralco ba? Mm. Oh. Kasi marami nagreklamo ngayon sa complaint desk ng Meralco. Ang dami nagreklamo dahil sa taas ng mga bills na dumarating ngayon. Oh, oh, oh. Ayun, isa dyan ang complaint. Naalala ko yung kolektor ng Meralco tuloy. Oo nga, ibang klase yun. Pag sinasabing kolektor ng Meralco, naalala ko yung si Hita, yung kolektor. Yung kulit ko yung sinasabi ko. Oo. Sige, mamaya ikwento mo ulit yan, Kuya Mon. Oo, mamaya. Sige. Yeah, mamaya ang tabayanan yung kabuuan ng sumbong at ang aksyon na ginawa na ating programa patungkol po sa Meralco bills na yan. Samantala, ito namang isang kaso natin ay reklamo ng mga trabahante sa isang catering services o isang catering company. Marami sila, Kuya Mon, na dumulog sa atin, narareklamo yung kanilang kumpanya. Dahil daw wala na sweldo, hindi na sila pinasweldo, hindi na nila makuha. Kaya ho, umaaray itong mga complainant natin. May gitsang po ito na partner na dumulog dito sa atin. Pumunta sila dito at ang masama dito, Kuya Mon, partner, ay ayaw sumagot. Talagang hindi na. Ayaw na. So... Okay. Kaya paparinig natin sa kanila yung anong gagawin. Oo. At isa pang OFW naman. Ito ay sobra-sobra na dyan sa Kuwait. Mga 4 years na dyan sa Kuwait. Gusto nang umuwi naman itong ating kababayan. Aba, ayaw daw payagan. Overstay? 4 taon na. Straight. Stila. Grabe. Ayaw pa uwiin ng kanyang amo. Ayaw ayusin yung kanyang exit visa. Oo. Oh, mamaya alamin din natin ang kabuuan ba't ba ayaw siyang pauwiin. At ito pa naman sa LBC, tinampok natin na last week itong kasong ito, yung pong nawala ng 2 cellphone, kung maalala ho ninyo, may nagpadala ng 2 cellphone through LBC, tapos nawala, may kawatan din diyan sa LBC. LBC at, pa? Di ba may ano yan sa'yo, Kuya Mot? May meaning sa'yo yung LBC. Ano nga meaning yung abbreviation na yan sa'yo? Late Baggage Corporation. Ayan. Akala ko loose. Pwede rin loose. Okay, lost. Late Baggage Corporation. Yun. Mamaya may update po tayo dyan tungkol doon sa nawawalang cellphone na yan. Kung ano na lang po ang naging tugon dito naman yung LBC. Alright. Sige. Ang lahat nga na ibibigay natin sa kanilang lahat, sa inyong lahat mga kaibigan. Basta tumutok lamang ho kayo dito sa aming program, sa ating tele-radio partner. Oh? Sa DZRJ. Tele-radio partner. Ayan, sa DZRJ 810 facebook.com 810 AM at sa RJ News PH. Mapapanood din tayo sa YouTube, Radio Bandido, at sa Sky Cable Channel 224 at Digital TV Plus Boxes Channel 25. Ayan. Yeah. Sige, magbabalik po kami mga kaibigan na para simulan na natin ang ating serbisyo publiko. Makalipas po lamang ilang paalala, ang oras na po muna natin ay 3:24. Babalik kami. Tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubi. Tulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubi. Sinimulan ni Ate Aline at ni Kuya Mon, programa na binuo nilang dalawa noon. Mga krimen at anomalya ay lahat baon. Walang witness, lahat masok. We never acted like a goon. Ito ang unang sumbungan na bayan, di mo nakakailangan pong mag-alilangan. Handang-handa kang tulungan hanggat ikay nasa tama at wala sa kamalian. Siya ang nagsiting kamay na pwedeng-pwede hawakan na wala na sandali at muling nagbabalik. Isinama ang anak sa puwersa na parang litig. Pinapakilala ang kanyang anak na malupit. Paul Tulfo ang pangalan, siya ang bago natin kakampi. Paul Tulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mo siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutupi. Inapi ka ba? Isumbong mo kay Tulfo. Mapapakinggan at mapapanood sa Radyo Bandido TV. Lunes hanggang Biyernes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Papakinggan sa DZRJ 810 AM at panoorin din sa inyong mga TV Plus at Channel 224 ng Sky Cable. Isabay nyo rin sa facebook.com/DZRJ810 AM at YouTube channel RJ News PH. Abangan sa mas pinalakas at mas pinalawak na orihinal na sumbungan ng bayan. Isumbong mo kay Tulfo. Tututuro guro. Tututuro guro. Radio Turo Guro. Praktikal na payo para sa gurong Pilipino. Baby, I'm home. Happiest ako kapag listo at ganado siyang kumain. Happy and healthy siya sa Nutri Chunks. Recommended by my vet. Nutri Chunks is the only one with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and fortified pa with essential nutrients that help keep him strong, healthy, and happy. Listo ganado sa Nutri Chunks. Okay? Hindi pa. Ayan, partner. Hello. Tayo na ba? Okay, tayo na. Ito na. Yaka mo rito. Sige, pinapakinggan ko yung commercial doon sa TV eh. Ayan, nagbabalik na po tayo. Sabay-sabay kasi minsan eh. Ako nakikinig sa TV dito. Di ba yung parang tapos na? Late kasi. Oo, medyo delay ng konti, Kuya Mon. At saka kasi may commercial tayo na pang TV lang. May commercial na pang radyo lang. Alam mo yun? Oo. Nakakalito. Hindi nagsisynchronize. Yun, hindi synchronized. Kaya minsan akala namin, nakatunga nga pa kami, akala namin hindi pa kami, kami na pala. Ako nakatunga ako na eh, commercial eh. Ako nagbabasa ako ng mga text reactions. Ako din, ayan, ako rin kanina eh. Ayan. Ayan, nagbabalik na po kami ha, dito na live po tayo kaya sabi nga anything goes dahil live, kahit anong nangyari dyan. Ang oras na natin ay alas 3:28. O, yung paalala mo, partner. O, yan. Lunes na Lunes, eh, bigyan po natin ang ating linggo ng isang safety reminder. Ayan. Alam nyo ba ang bawal magkabit ng antena sa ilalim o dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o na kahit na anumang istruktura na malapit sa linya o tore ng kuryente ay mahigpit pong ipinagbabawal. May kaukulang parusa ang paglabag po dito. Pagkakakulong ng hanggang 12 taon at kasama pang multa na hindi bababa sa 50,000 pesos. Kaya makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong mga lugar at saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Thank you. Yeah, thank you NGCP. All right, thank you. Binabasa ko Kuya Mon na yung sinabi ni nung taga Cagayan Kamo, yung bawasan niya sweldo. May nag-react dito, galit-galit eh. Subukan nga niya, subukan nga niya maging teacher para malaman niya. Oo, ama naman. Sa atin. Napakahirap ko yung maging teacher. Halimbawa, yung kagaya ko na, lalo na kung mga estudyante mo, kagaya ko na makulit nung araw. Yung mga sutil. Oo, sutil. Tapos 50 estudyante sa isang maliit na classroom. Ako. Kaya sabi nga nila partner, Kuya Mon, ang dedikasyon ng guro ay walang katulad. Lalo na doon sa alin na tatandaan mo pa sa Samar, yung saan ba yung Samar na nagtalikuran lang grade 4 and grade 5. Saan Oo, sa Leyte yan, Kuya Mon. Labisares. Sa Leyte, palikuran. Saka sa Sambales din. Meron din sa Sambales. Yung isang kwarto lang. Isang kwarto. Isang teacher, dalawang klase. Yes. Doon sa Labisares yun. Ayan, Labisares ito, nga pala. Ito grade 3. Dito, grade 3, nakaharap doon. Yung grade 4, nakatalikod, nakaharap doon, blackboard. Magtuturo yung isa lang teacher eh. Tuturo yung teacher. Ganito. Tapos takbo siya doon sa kabila. Grade 4 naman. Susulat siya. Natatandaan mo yun. Yes, mo, naalala ko, napuntahan ko yun. Naalala ko yun. Nag-donate pa tayo ng mga libro. Tayo doon ng mga gamit. Yung foundation natin nagbigay ng mga libro sa kanila pang bata. Correct. Ganun din, may pinuntahan din tayo sa Sambales, doon sa mga Aita community. Isang classroom, lahat na ng grade level, naroon na. Grade 1, grade 2. Sa Sambales kayo. Andun na lang. Andun na sa isang classroom. Naman. Kaya, tapos gagawa pa ng lesson plan, o yung mga teachers, di ba? Tatawirin mo pa yung tatawirin mo ilang ilog. Di ba, Kuya Mon, yung tinutulungan natin sa Tanay Rizal, yung ilang ilog yung tatawirin? Ilang ilog ang tinawid natin. Oo. 13 ilog. Oo. Tiyagaan ng mga teachers. Ilang ilog yun? 13 ilog ang tinawid natin. Yes. Para marating natin yung recognition na eskwela. Meron pa tayong isang eskwelahang na adopted school natin dito sa may bundok ng Antipolo. Correct. Yung wala din tutuluyan yung mga teachers, doon na lang natutulog. Ginagawa natin sila ng higaan nila, ng papag nila para maayos na may tulugan nila. Correct, yes. At kung mag-uuwian everyday, nahirapan sila, walang sasakyan. Akala nga ninyo, akala mo, Governor Mamba, ganun-ganun na lang. Ang dami-daming mga teachers na naghihirap. Ikaw, Governor ka, ngiti ka lang siguro, pero yung mga teachers napakahirap yan. Pinakamahirap ang trabaho, ang gawain ng isang teacher. Tama ko yun, tama yun. Isa mapapaaway ka pa sa parents. Oo, hindi pa kuminsan hindi pa maintindihan ng magulang, di ba? Oo, kaya ka nagtitinda ng langgunisa eh. Ano naman yan eh. Nagtitinda ng langgunisa eh. Sabi ng first day of sabi ng teacher, class, what is this? Egg, ma'am. Egg. Bring eggs tomorrow. Lain mo yan. Anyway. Sige, dako na tayo dito sa sumpong natin. Update dito sa reklamo ng LB, sa reklamo sa LBC. Dumulog po sa atin si Raymond Dionisio ng La Union para nga isumbong itong nawawalang dalawang cellphone doon sa kanyang LBC parcel. Oh. Eh yun gagamitin Kuya Mon sa pag-aaral ng kanyang mga anak sana. Oo, eh kaya lang paano pa ako nawawala? Sige nga, balikan natin ang naging sumbong noon ni Raymond. Nawala po yung pinadala kong cellphone papuntang Rojas, Isabela. Dalawang unit po na Oppo A9 2020. Buong price po noon is 25,980. Kano lang dineclare ba? 10,000 pesos. Bakit ganun lang kaliit yung dineclare mo? Kasi po, nagtiwala lang naman po ako na alam ko naman po darating yung cellphone doon. Kasi ilang beses na rin po ako nagpapadala sa kanila eh. Pumunta ako uli ng LBC May Kawayan at if I nalo up, ayun po, sinabi na nila na ongoing pa po yung ano, on the way pa lang yung parcel. Kampante pa po na baka nagkaano lang, na-delay lang siguro dahil nga sa pandemic. Another 1 week again. Ayun, ang sabi na niya sa akin, parang may kakaiba nang nangyari kasi hindi na daw kapani-paniwala na inabot na siya ng mga 3 weeks. Nung sinabi niya nang nawawala na talaga, sabi niya, tatawag na lang daw po yung customer care sa akin. Oh. Biro mo, ang tagal bago dumating sa kanya. Yung pala, may nakialam na nung kanyang parcel. Dalawang cellphone yan. Mahal ah. Isang 13,000 saka isang 25,000 na cellphone yan. Mga cellphone? Alam mo na hindi ko maintindihan. Halimbawa, janitor. Makabili ng cellphone na mamahalin is 15,000 pero hindi niya pwedeng gusto niya cellphone lang. Pero kahit na hindi na siya kumain, hindi ko maintindihan niya. Eh kasi nga usong-uso yan sa Facebook dahil sa Facebook yan, may makachat sila. May mga hulugan kasi Kuya Mon. Kasi $50,000 na cellphone, 15,000. Yes. Tapos ang trabaho mo, janitor ka lang. Hindi naman na siya janitor, okay? Eh, magkano ang sweldo ng janitor? Pagkatapos... Meron po kasi hulugan. Kuya Mon na yung mga kwan. Pahulugan. Hindi pahulugan. Ano ba yun? Yung pautangan na laging tumatawag din sa atin. Ano ba yung home credit? Yung home credit. Yung mga installment basis na cellphone, meron yan. Meron kasi yung kuya sila na magbabayad ng yung home credit. Dito mo kasi may mga tao na hindi naman sa iPhone yung ginagamit pagkatapos yung iPhone. Siyempre, Japforms, Kuya Mon, Japforms. Japforms. Ang papogi. Nakatikit siya at saka lumalakad siya, nakatapak. Pampapogi yun. Nakatapak. Nakayapak naman, Kuya Mon. Kaya, ang tawag dyan, status ko. Yun. No, hindi, status ko. Status symbol. Status symbol. Status symbol. Di bali lang nakayapak. Basta naka-iPhone. Naka-iPhone. Ayan, so bilang aksyon, tinawagan natin ang Corporate Communication and Customer Service ng LBC. Narito po ang conversation na yan. Ano po ba yung policy ni LBC regarding po dyan sa mga ganyan po na, na shipment? Okay. Yung policy kasi namin, ma'am, that if in case po of loss or unlocated po yung shipment, babayaran po namin, ma'am, magkano po yung declared po at yung shipping fee, ma'am, opo. So, kaya dun po kami, ma'am, yun po yung sinunod namin since it is in our policy and alam po yung customer. Going po, ma'am, yung investigation. So, nag-offer na po kami ng settlement po sa kanya. So, kung magkano po yung dineclare niya, which is 10,000 plus yung shipping fee na po. Kaya lang, ma'am, ang sabi niya po is, ang sabi niya naman po ay parang hindi raw po yun yung actual value ng cellphones. Kuya Mon, tulad ng nakaraang kaso natin, ang dineclare niya kasi 10,000 lang yung worth. Yan, yun ang mahirap. Kasi mababa ang bayad. Mababa ang babayaran niya. Ang babayaran lang sa inang LBC, ano yung naka-declare? Siyempre. 10,000. Yan ang... Magkano lahat yung cellphone? Kung gusto mo, Kuya Mon, i-declare. Yung isa kasi 13,000, yung isa 25,000. O di 30, more than 30,000. More than 30,000 dapat kung i-declare mo. Kaya lang siguro mahal kasi ang bayad po pag ganun nakalaki yung value na ipadadala mo. Yung mga nagtipid ba? Gustong makamura. Yan ang mahirap sa dishonest. Pasensya ka na kayo yung reklamo. Yan ang mahirap. Kung gusto nyo makatipid, pero tingnan mo nangyari sa'yo. Ang bayad sa'yo, ganun na lang dahil yun na deklarasyon mo. Ganun na lang. Kaya yun ang inalok sa kanya, 10,000 worth na refund o bayad doon sa mga nawawala niyang item. Narinig po ang reaction ni Raymond. Noong Sabado po, nakakuha ko na yung 10,000. Medyo nakahinga-hinga ng konti, ma'am, kasi naipalik na yung kahit sa para yung pera. Pero yun, yung kasi nga, hindi na full yung nakuha. Pero okay lang, ma'am. Dahil at least, naibabalik na naman siguro sa akin. At nagpapasalamat niya ako sa opisina niya kasi kapag papala po siguro, kaya nagmadali. Mabilis yun ang di ba, ma'am? Tumawag kayo ng Friday yata yun. Sabado na umaga, nag-text niya, nag-message na. Ako ay nagpapasalamat, ma'am, sa opisina niya. Okay, sir mo. Napabilis ko yung pagbalik ng pera ko. Kahit hindi yun yung actual. At least, may balik agad para wala na akong isipin ba, ma'am. Nagpapasalamat ako kayo sa kanya. At sa inyo po, dahil sa mabilis ko nung action. Declare na lang yung value nung pagpadala para in case man na mawala. At least, may babalik. Alam mo, Alin, ano yung lesson learned dito? Yun, yung honesty. No, dapat anong honesty? Ha? Honesty is the best policy. Gusto niya manggulang doon sa LBC. Yeah. You know, ito lang ang deklarasyon niya, mababa ang kasi para mababa ang pagbabayad sa kanya. Ayun. Ang manakaw, ayun na lang, ganun din. Ganun lang din. Mabuti yan nga, 10,000 na dineclare. Lugi siya ng 20,000, more than 20,000. Anyway, yung 10,000 na ibinalik sa kanya, hindi pa rin naman pambili. Ng cellphone pa rin naman yun. Kahit paano, may 10,000 naman na nabibili siya. Bili na siya ng mga second-hand cellphone. May mga 5,000 naman siguro, di ba? Yes, oo, okay naman. Para mapakinabangan ng anak niya sa school. May mga tao nga, hindi sa pag... hindi naman sa pagmamalit, ano? Di ba, Aling, hindi sila kumain basta magkaroon lang sila ng cellphone na mamahalin? Oo. Wala naman pang-load. Wala naman pang-load. Yan ang trend kasi, Kuya Mon, sa atin, pagandahan ng cellphone. Noon pa yan. Oo. Parang yung mga babae. Sabi ng paghingi ng pan-load. Oo, di ba? Nagkakatalo na doon sa load lang. Sa load. Sasama ako sa iyo. Sabi doon, sasama ako doon sa lalaki. Sabi niya sa lalaki, sasama ako sa iyo. Oo, pero bigyan mo ako pan-load. Grabe, no? Pang-load na lang pala ngayon ang puri. Parang alam ko yung mga ganyang usapan eh. Pang-load. Pasilip. Pasilip na pang-load. Oo, meron din akong kilala ganon. Textmate tayo ha. Textmate tayo. May mga ganon na kakipag-textmate. O sige, para paka-reply ako sa'yo, padala mo akong load. Padala naman, hindi na magre-reply. Wala, may messenger na kayo, libre, basta may wifi. Kailangan pa rin ang load kasi na may data. Oo. Pero di ba, Kuya Mon, meron kang kilala, may mga kaibigan ka na mayayaman, mga negosyante. Ang cellphone nila, simpleng-simple lang. Oo. Diba? Alam mo yung hindi, history. Hindi touchscreen, yung hindi touchscreen. Yung mga mayayaman, eh, kagaya ko na. Meron ko kaibigan. Milyonaryo. Yung kanyang kwan, yung basic lang, telepono. Yes. Yung isa nga na. Yung kaibigan mo, may tali pang goma eh. May goma para hindi maghiwalay. Ang yaman-yaman doon. Milyonaryo yun. Oo. Ewan ko ba ba't ganun? Anyway, dito tayo sa kuryente natin. Dito tayo sa kuryente. Dumulog sa atin si Esmeraldo Panganiban ng Pasig City. Dahil dito sa kanyang suliranin, sa kanyang Meralco bill. Aba, dati-dati daw, Kuya Mon, ang binabayaran lang talaga niya, 600 pesos. Kasi wala naman siyang appliances, wala na daw ibang gamit. So, okay na yung 6,000 pesos. Kaya lang, 600 pesos. Pero nito daw, inayos na Meralco yung mga metro nila. Aba, ito na, dumating ang problema niya. Tuwanto kasi inayos yung metro, pero problema pala yon. Sige, pakinggan nga natin kung ano yung problema sa kwento po ni Esmeraldo. Yung nga po, ma'am, yung una-una po, nagpunta ko yun natin mga taga-tao ng Meralco. Nilapat yung mga metro namin, nilagay ko sa poste lahat. From bahay, nilagay sa poste? Nilipag sa poste. Tapos yung mga ilang araw ko, nagbigay sila ng... Tapos ang bill ko namin, 9,000 plus. Nagulat mo ako. Eh kung gusto mo lang kami ng 600 doon, tambahan. Eh kailan ko raw, bayaran ko. Sabi ko, hindi po ako kumukuso kung ganun. Pinakita ko ngayon mga... isibo namin, ganun-ganun. Saka pupunti lang naman ang gamit namin. Ano ba mga gamit ninyo sa bahay? Electric man lang po, saka ilaw, saka yung Bluetooth speaker, cellphone, ilan po, wala na kayo ba? Walang refrigerator, walang aircon. Na po, mahirap na po kami na. Mabahin mo namin eh. Pag dinamit pa rin lang. Yun. Nag-build daw siya nitong August-September, Kuya Mon, ng 9,597. Oh. O di syempre, nagulat siya. Wala naman. 2 ilaw lang daw nila tsaka 2 electric fan. Oh. Tapos ganun kalaki yung bill. Naging 9,000? Naging 9,000 plus. Kaya hindi siya makakapayag. Saan niya daw niya kukunin? Kahit daw bilangin yung kanyang buhok sa baba. Hindi aabot sa 9,000. Ah, kulang na. kulang pa na. Hindi aabot kung bilangin niya yun. Na siguro. Sa 9,000 baka. Ano, na-solve ba natin yan? Oo, Kuya Mo, siyempre tinawagan natin. Kasi may ikwento ko sa inyo mamaya yung sabi mo yung buhok sa baba. Sige. Sige, inaksyonan ho natin yan. Tinawagan ho natin ang si Mismayla Kisa, ang operations ng Meralco Head Office. Narito po yung pag-uusap. Ma'am, ganito po. Balik in-ordinate ko po siya. Okay. Ang sabi po, pinaprocessan po ni Pasig Business Center. Yung report po ng customer, okay. Paantay na lang daw po, ma'am. Ma'am, how many days pa kaya yun before mabigyan kaya kami ng update regarding dito sa kaso ni tatay? Ma'am, ganito po. Pwede ko po makuha na lang yung contact number po nung customer po. Within the day din naman po. Paantay na lang daw po. Tatawagan okay, po, ma'am. Sige po, ma'am. Yon. So in fairness, mabilis umaksyon ang mga taga-Meralco. Aaksyonan daw kaagad nila, imbisigan kung ba't nga nagkagano. Baka sa reading, yung sa pagbasa, baka malabo ba tanong nag-read nung kanyang metro. Yung kolektor. Yung kolektor, oh. Oh. Ayan, so ito yung resulta ng investigation na isinagawa nila mabilis. Narito ang resulta. Kumustahin ko lang, ano nangyari dun sa Meralco natin? Ma'am, nagbigay na po sa amin na ano eh, panibagong dito, buwan ng September, mababa na po bill namin, ma'am, mga 550 na lang po. Okay, anong paliwanag nila sa inyo? Sabi po sana nila sa akin, nagkaroon lang po raw ng error. Mm-hmm. Mali, wala na akong sinabi pa. Yon, error, Kuya Mo, nagkaroon lang yun. Siguro nga baka duling-duling yung nagbabasa ng reading. Baka yung the same Meralco na pareho yung Meralco na baka yung pa rin, yung Meralco na pag nandun sa ng bahay, sinasalubong siya ng babae, naka-negligee yun. Balik ka bukas ka. Tapos bumalik. Balik niya ron kasi balik ka bukas ha, wala pa eh. Bumalik na naman siya kinabukasan. Ganun pa rin, naka-negligee pa rin. Eh, yung sabi, balik ha, sabi niya, may pahiwatig ata ito ah. Ang ginawa niya, sige, sabi niya, para malaman niya na kakaindin ako doon sa mga pahiwatig niya. May gagawin ako. Kinamukasan. Pagkatok niya sa bahay, nilabas na niya yung it-it niya. Binuksan niya yung kanyang zipper. Hawak-hawak na niya yung ari niya. Yung pagbukas ng pinto. Pagbukas ng pinto. Lalaki. Ang laki-laki. Mama. Lalaki. Sabi niya, pag hindi kayo magbayad ng kuryente, iihiyan ko ito. Akala niya si Mrs. pa rin yung lalabat. Ay. Baka yan yung baril ko na yun. Yung collector ni Meralco yun ang baka yun. Salbaki yun. Hindi naman yata ka. Kaya masaya na itong si Mang Esmeraldo dahil nga bumalik na ulit. O imbis na 600. O ba, may discount pa. 500 na lang yung kanyang deal. Narito ang kanyang reaksyon. Ma'am, nagpapasalamat po sa inyo lahat. Lalo-lalo po sa Sir po. Marami po kayong tao na tutulong katulad ko po isang mahirap lang. Hindi ko po makakalimutan kayong tinulong niyo po sa akin. Ang laking pasasalamat ko po sa Diyos na Nakahingi po kami tulong. Ayan. Yan. Alam mo, ayan na. Alin, gusto ko malaman ipakalat ito, no? Bakit tayo tumutulong sa kapwa natin na walang hinahanap na kapalit? Alam mo kung bakit? Yes, bakit Kuya Mon? Gusto natin magkaroon ng ripple effect. Di ba? Pag mayroon kang tinapon sa isang tubig na tahimik, pag tinapon mo yan ng bato, nagkakaroon ng, di ba, yung ripple. Yes, yung bilog. Gagalaw yung tubig eh. Oo, gagalaw siya. Yun ang gusto naming mangyari, mga kaibigan, ay yung mga natulungan namin ay tumulong din sa kapwa nila na walang hahanapin na kapalit. Ripple effect yan. Live by example. Sabi. Correct. Eh natulungan namin kayo na hindi namin kayo siningil, na wala kaming hiningi sa inyong kapalit. Sana po gawin na rin po ninyo sa kapwa ninyo yung ginawa namin sa inyo. Yun. Ng pagtulong din. Kumbaga eh ipakalat natin yung pagtulong sa kapwa. Yung pagtulong sa kapwa. Yun ang pinaka-importante. Yan ang lagi natin sinasabi ko yung muna. Tumulong din sila sa iba. Correct. No. Alright. So, isa pang tinutulungan pa lang natin, ha? Itong samahan naman ng mga empleyado ng Josiah's Catering. Ang tumulong sa atin sama-sama. Josiah. Josiah's Catering. May discount ito. Partner, yung pagmamayari yan nung ni Mr. Jet Verzosa. Yan. Yan yung pagmamayari niyan. Na ayaw sumagot sa atin. Yes, Verzosa? Jet Verzosa. Oh, yung kapangalan, Marikina. Yung kapangalan nung dating chief ng Philippine National Police. Yan nga po eh. Actually, biniverify namin yun, Kuya Mon. Pero walang sumasagot po sa amin eh. Ang mga nagreklamo sa atin, Kuya Mon, mga cook, mga waiters, mga helpers ng catering, kasi nga daw eh wala na. Hindi na daw sila pinapasahod, walang SSS, walang pag-ibig, walang PhilHealth, ay wala lahat. Wala lahat. Pakinggan natin ang kanilang sumbong. Jet. Mga beneficyon, mga tao, sana maibigay nyo. Anong kulang ng mga sweldo, yun. Ay, nahabol namin dito, kaya kami nakarating sa dito sa Mamba kay Tulfo. Lahat na nagservisyo nyo, nagtrabaho sa inyo, dapat gampanan nyo yung tungkulin nyo bilang isang may-ari ng kumpanya. December, January, February, wala na kami, halos 500 lang tuwing cut-off ang nakukuha namin. Hindi naman kami naghihintay lang kami kung magkano ibigay sa amin. Pipila pa kami. Ang haba pa ng pila bago makakuha. Minsan wala na daw pera. Tapos yung SS namin, yung pag-ibig, walang mga hulog. Wala po kami pinagkukunan ng aming kabubuhay. Kaya sana po pansinin nyo naman kami. Pasensya na po kung dumating tayo sa ganitong sitwasyon. Hirap na rin po kami. Alam din namin na hirap kayo. Kaya sana po, kausapin nyo rin naman kami. Yan, biro mo, last year ko nakapagpapas, no? Talagang taghirap na yan, ano, Aling? Taghirap po yan. Lalo pa ngayon, walang tanggap. Ang mabigat pa dito, Kuya Mon, partner, pag tumatawag tayo ngayon sa Dole, itambak-tambak ang mga kaso, hindi nila kagad marisolbahan. Sa dami ng nagsusumbong. Ngayon, sa dami, wala. Kasi karamihan eh. Alam mo ba yung percentage ng mga nagugutom? 80 point something %? Yeah. 30%. Malaki yun. Oo. Maraming na walang trabaho. Halimbawa, sa 1,000, 300 nagugutom. 300. Ang laki niya. Eh kung nasa 100 million tayo, sabihin nyo na, edi ilan yun? 30 million na nagugutom. Ito yung mga nawala ng trabaho, nagsara, nagbawas, tinanggal. Yan yung karamihan na sumbong ngayon, natambak na sa katabak na sa Dole tsaka sa NLRC, lalo na kung hindi nakikipag-usap yung kanilang employer. Laking problema. Ayaw. Tinatawagan mo, partner. O, tinawagan mo. Paulit-ulit, tinawagan mo yung may-ari, yung anak. Pero narito po, ang naging sagot. Pakinggan natin. O, tinatawagan mo yung lahat ng natin niya na nandito ay wala na rin. Sino po yung Leia? Sino po yung secretary? Secretary. Sige po. Tawagan po natin lahat itong mga number na ito. Yes, ma'am. Balikan mo po kasi nakakita. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Alin? Yes, Kuya Mon. Yung, yun, baka nagsara talaga. Tuluyan. Oh, lalo pa ngayon, Kuya Mon, siyempre walang tanggap ng catering ngayon. Correct. Dahil pandemya, isa lang namang dahilan yun. Oo. Eh, kaya palagay ko, nakikita ko rin yung, nakikita ko rin yung parte ng lawyer. Yung catering. Eh, kasi wala rin silang kita eh. Paano nila mapaswaldohan yung mga tao nila? Oo. O, partner, di ba, binigyan ng cheque? Inisyuhan yata ng cheque itong mga to, di ba? Nakita-kita mo? Inisyuhan sila ng cheque, Kuya Mon, partner, eh, dated January pa at February. Ang problema dito, Kuya Mon, bago pa man mangyari itong pandemya, ganito na sila, July pa sila of 2019 may reklamo. Oh. Kaya hindi pwedeng sabihin itong Josiah's Catering na to, na wala na July last year. July of 2019 may reklamo na sila. Dapat July last year pa sila pumunta sa atin dahil na-action na natin yan. Nahabol pa sana natin bago na sila. Opo, ang problema po dyan, partner, Kuya Mon, eh, pinangakuan sila, binigyan sila ng cheque. Sinikihan sila ng December, November at saka July, November, December at saka January. Umabot pa nga ng February bago mag-lockdown. Yes. Oo, kaya talagang meron na noon pa. May problem. Taon lang na. Walang pondo yun. Ayan ang mabigat siya. Kaya dinala natin, Kuya Mon, kay Attorney Nelson Borhai itong reklamong ito para gawa ng complaint. Itong sila laban dito sa kanilang employer. Na sana ay tumugon naman. Kawawa rin naman itong mga umaasa lang doon sa dapat na katitig na sweldo nila. Sa ngayon po, hindi na talaga sila maharap sa amin. May lang naman, nakikiusap sir na sana ibigay na yung sahod namin. Yung nalaman po nila nagre-reklamo kami, minessage ako ng may-ari, si Jet Verzosa. Bakit daw umabot pa ng ganon? Hindi naman po nila kami hinaharap. Nilagay nila sa cheque yung sahod namin. Wala naman laman yan sir. Bakit hindi kayo nagdemanda? Pinangakuhan kami na itatas na lang doon sa office. Napakalaking bagay nito. Hindi pa pinapasok to? Dito po. Pwede natin gawin dito. Pwede natin kasuhan ng 2022. Papaliwanan ko ng 2022. Tatawag na bouncing check law. Anytime na, pwede ipasok kasi pag tumalbog, saka natin sila kasuhan. Didemanda natin. Tutulungan kayo ng opisina yung demanda. Panluloko to, in person. Ito ang pinakamabigat na ebidensya ninyo. Yun. So si Efreni Borja magpe-prepare ng papeles. Ikaw muna si Bon, bakit hindi naka-face mask? Nung kausap yung mga complainant? Oo. Baka nakalimutan tanggalin, nakalimutan ibalik siguro. Face mask naman sila lahat eh. Nakita ka niya na ano ito, baka papupunahin tayo niya. O nakikipag-usap tayo. Ang dami nito, face mask. At saka, susunod ko yan mo, maglalagay tayo niya. Pagdating mo sa bahay, baka mahawaan kami. Huwag naman po. Meron naman. Oo, dapat ay negative. Dapat nega tayo lahat. Nega daw tayo lahat. Dapat nega. Nega sa virus. Yan. Kung si Trump ay the most protected, the best protected president in the world, leader in the world, eh nagkaroon ng COVID Yes. Eh, bago pa. Sila na siya, sila nung kanyang sweetheart. O kasi hindi siya nag... Dalawa. Face mask. He didn't wear mask. Yes. Wala. Hindi ato siya naniniwala, Kuya Mon eh. Oh, eh. Namaan siya. Oh. Ngayon, naniniwala na siya. Sigurado. Sabi nga niya eh, nagkaroon na raw siya ng leksyon. Ayun. Ayun. Lesson learned? Mag-face mask. Kaya Bon, napuna ko na wala kang face mask. Mag-face mask ka dahil delikado. Hindi mo na masabi. Yes. Ito nga po. Alright. Tapos na oras natin, Kuya Mon. Overtime na tayo. Maraming salamat sa inyong ginapagsubaybay sa amin. Bukas po ulit. Ako po si Alvin Ferrer. At ako naman po si Bon Tulfo, nagre-remind sa inyong lahat na mag-face mask po tayo at delikado po ang ating kapaligiran ngayon. Yeah. At ako naman po si Mon Tulfo, Kuya Mon, Kuya ng Bayan. Sabay-sabay po natin sa Pinoy, mabuhay ka. Mabuhay ka! Bye! Tagapagtanggol ang nabi, ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isubong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubi. Tulfo, tagapagtanggol ang nabi, ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isubong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubi. Sinimulan ni Ate Alin at ni Kuya Mon, programa na binuo nilang dalawa noon. Mga krimen at anomalya ay lahat baon. Walang fitness, lahat masok, we never acted like a goon. Tawang unang sumbungan na bayan, di mo nakakailangan pong mag-alilangan. Handang-handa kang tulungan hanggat ikay nasa tama at wala sa kamalian. Siya ang nagsilbing kamay na pwedeng-pwede hawakan na wala na sandali at muling nagbabalik. Isinama ang anak sa pwersa na parang litig. Pinapakilala ang kanyang anak na malupit. Bon Tulfo ang pangalan, siya ang bago natin kakamay. Bon Tulfo, tagapagtanggol ang nabi, ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubo. Hey, Tulfo, tagapagtanggol ang nabi, ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga magpang-abuso ay lahat tumutubi. The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station.